hello. Kumusta po kayo? Hello guys. Hello ka-farmers. Hello ka-Tres Marias. Hello po. So ngayon guys, tingnan nyo po, nakikita nyo po ba yan? Yan po ay kakao. Hinog na po siya. Tasin na po natin. So ayan guys, ayan pa sa taas oh. Yun oh. Yan guys, binabalutan namin ng yan oh, yun to. Minsan po kasi ninanakaw siya ng mga dumaraan dito. Kinukuha, kaya po binabalutan namin para makita nila na mayroong may-ari niyan. So ayan guys, pitasin na natin ha. Ayan. So ayan guys, masipag ka lamang. Rating araw na ikaw ay may aanihin sa iyong mga tanim. So ito po guys, nakakaw na to. Tanim po ito ni Tres Marias number 2 ni Mais. Yan. Yan po, tanim niya po iyan. Mahilig po kasi siya magtanim-tanim guys. So ayan po, itasin na natin kasi wala siya. Tayo yung mag-harvest. So ayan, pilipitan na natin. Sigirig. Chigs. Ayan na po. Napitas na. Ayan na. Sarap niyan guys. Ano siya guys, yung kulay, ano lang siya, white. Kasi po yung iba, yung katulad nito yung kulay niya oh. Kasi po guys yung iba niyan, yung parang kulay pula, matamis din po yun. Dito sa amin, iba po yung kulay. So ayan po. Ayan pa po sa taas. So ayan po guys sa taas. So, yan pa po guys, meron pa doon sa taas. Papahinugin muna natin siya. Tsaka ito. Yan, meron pang mga bago. Mababa lang po siya ng puno guys. Mababa lang yung puno niya. Kaya abot ng mga bata. Minsan pinaglalaroan po ng mga bata. Kinukuha kahit hindi pa po hinog. Ito po, mamamatay siguro yan. Hinog na siya guys, pero ang liit. Ayan po guys, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aming mga videos. Tres Marias Farmers Vlog. Thank you very much guys. Bye!